Yung mga nalathala, binalita, inilagay mismo ng DSWD National, fake news po. Ito po yung totoo. Hindi lahat mabibigyan. Kaya tapos na naman tayo rito sa nangyari na ito. Kaya lang wala tayong magagawa. Programa to ng pamahalaan, dapat nating sundin, ipatupad. Ito po nakakalungkot. Nabalita sa TV, nagbabaw nga si Senator Cayetano na lahat makakakuha. Mali po. 3/4, diba? 3 sa 4 na pamilyang Pilipino makakakuha ng 5,000 to 8,000. Kaya ngayon titignan namin kung saan dinala ng kapitan at saka ng tresurero yung pera ng barangay at ng barangay council. Doon kayo magkapitan sa loob ng kulungan. House to house, per household, nasabi. Pero nangyayari dito, sa isang form, 3 pamilya po ang pinagkakasya at 3,000 cash lang po ang ipinamimigay nila. Ibig sabihin, this is the anti-corruption campaign of DILG. Ako naman, pagpasok nyo dito, nakita nyo, durugin ang korupsyon sa barangay. Magawa ta. Ayan ha. Kayo na po umusga dyan sa nangyayari dyan ha. Nakikita nyo naman po. Sa bahay mismo, sa bahay na ni Kagawad. Dapat doon sa harap. Na. Ayan, pila ng mga tao. Nagkakagulo na rito dahil dyan. Ha? Makatarungan kaya yan. Ha? Tandaan nyo, kayong kapitan at kayong mga tresurero, kayong mga kagawad, there's such thing as accountability. Sa accountability, pwede kayo matanggal sa pwesto at pwede kayong makulong. Ano nangyayari dito sa amin? Ha? Sa isang pamilya, isang form. Pamilya ka mo. Yan ang usapan. Sabihin mo magbahay. Sabi ng ating mahal na Pangulo, per household. Pupuntahan ang barangay captain. Ano, sino, kaninong bahay ito? O ano yan dyan? Kubeta. May nakatira? Meron, kasi walang bahay. O sige, bigyan mo. Marami dito sa Metro Manila, marami ang makukulong na kapitan at saka tresurero. Sabi, social distancing, wala na. Nakapila. Wala Wala na social distance. Walang face mask ng mga tao. Walang kahit na ano. Nagkakagulo po. We are trying to manage na lahat magkaroon equally. Equally is equally. Yan mga kagamba yung upuan dito. Napakarami, nag-aantay yung mga tao rito. Kanina pa tanghali. Hindi malaman kung mamibigay ba talaga dito sa lugar namin. Pinag-aaralan nila ngayon na pag hindi nakapag-liquidate ng kapitan, within 3 months, diretso sa ombudsman. Lahat, buong Pilipinas. Dahil may mga namimigay daw dito, pinipili lang binibigyan. Ayan. Kanina pa ito tanghali, nakalagatang yung mga upuan dito pero hanggang ngayon wala pang dumarating. Hindi natin malang gutom na mga tao rito sa lugar namin kasi ang huling ibinigay nila 2 kilo lang. Lahat ng upuan para mga siraulan itong mga paranoid na mga tao rito. Hanggang ngayon wala pa rin namarating, kanina pa tanghali ito. Araw-araw ganyan na sitwasyon dito, hindi naman natutupad yung iba. Ayan. Dapat hindi ganito sitwasyon dito. Akala ko bahay-bahay ginagawa. Pero tignan nyo sitwasyon. Dikit-dikit yung mga upuan kasi hindi nila pinapasok yung mga bahay-bahay. Supposed to be ibabahay-bahay yan. Hindi ganyan ang sistema mga kagamba. Ayan ang sitwasyon dito sa lugar namin. Sana magsilbing aral to. Lahat sana mapansin ito. Dalawang bayan nakakasakop dito sa lugar na to. Ganyan ang sitwasyon dito. Dalawang malalaking syudad ang nakakasakop, Taguig at saka Makati. Pero ganito sitwasyon dito mga kanayon. Hindi natin maintindihan. Sa 3 months, halimbawa, end of the bibigyan sila ng 3 months to liquidate. Pag hindi nila na-liquidate, ombudsman sila. Automatic, matic. Ako nga, dapat ako magdidemanda sa kanila eh.
Kung ganito gagawin ng COA, good. For the first time, ang COA magiging top of the situation. Ito yung south side to. Ito isang nakakasakop dito at saka barangay pinagsama. Ayan. Ayan ang barangay, ano? Yan ang barangay satellite ng south side. Hanggat walang nakukulong, hanggat walang nakakalaboso ng mga mayor, barangay captain, governor, congressman, magpapatuloy itong graft and corruption.